Yan, may mga ikot-ikot. Ikot lang, ikot-ikot-ikot. Punta dito, yan. Ito ang official seal ng City of Cebu. Eto, nandito tayo sa may Plaza Subo. Okay, dito tayo ngayon sa may Plaza Independencia, Cebu City. Yan. Ganda ng view, oh. Grabe, oh. Woo. Sulit na sulit. Yan. Green na green. Ito ang na-miss ko, yung green, green, green. Oops. Oops. Ano yan, Jay? Mama? Buwakan, mama? Hello, hello, hello. Whoops. Hello. Hello. Diyan po ang Fort San Pedro. Yan, puntahan natin ang Fort San Pedro. Walking distance lang siya from City Hall ng Cebu. Tingnan natin kung pwede tayo makapasok. Baka ma-entrance fee yan. Ay wala no, parang close siya. Close nga eh. Oo, Close na. picture lang pwede. Pero dito lang sa labas. Wala bang nakakapasok? Meron naman. Pero may tao naman doon. Nakabantay mga yun. Oh, May mga turista ko dyan lang sila. kaya. Tara na lang picture ko sa harap. So, Wait lang. mga motorsiklo. Dito ang Fort San Pedro. Yan. Yan po ang harap. Ito siya. Bubuksan mo lang ata yun, mama. Pwede na. Hindi naka-close yung gate eh. Parang nag-open po. Ito siya kaya lang. Close na po. Hindi namin naabot. Close na siya. Yung Elle de San Pedro. 1565. Cebu City Hall. Yan po siya. Yan po yung flagpole. Tapos dito sa harap, ganyan, makikita ang dito makikita yung Magellan's Cross. Sa history natin, makikita kung paano nakarating si Magellan dito sa Cebu. Yan. Yan. Okay, pupunta muna kami ng Sirao. Sasakay muna bago ang Sirao. Bale, mga 6,000 51 minutes from here dito sa may City Hall papuntang Sirao. Yan. Diba? Excited to Sirao? Yes. Okay, see you Sirao. Papunta
papadong sa Sirao, ma'am. Madaanan natin. Ay, madaanan. Daanan lang siya. Okay, sige. Drop tayo dun. So, pupunta tayo ng Temple of Leia. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would. Pupunta na tayo sa Sirao Garden. Dito ang entrance. Mayroon siyang entrance fee. Kaya nga. 74%. 10 pesos ka lang, ma. Kana? 10 pesos. Pesos. Meron ka dyan. Anak, tatakan ka niya. Oh, exact. Meron. Good yan, baby. Ito, lagi na kung sila mo po. Okay, dito na tayo sa may Sirao Garden. Nakapasok na tayo. Oh, ganda siya. Ooh. Dito, pagpasok mo, may makikita ka mga bilihan. Yan. Mabilihan dyan. Ito. Ito ang makikita dito sa may Sirao. Okay, punta daw muna tayo sa baba. Explore muna natin ang baba. Ang ganda. Uy, ang ganda. The view. Ang ganda niya. Daming mga flowers talaga. Flowers. Ooh. Ang dami-daming mga lumilipad-lipad. Ganda niya, guys. Sobra. Worth it yung haba ng biyahe. Ito yung view. Lakad tayo pababa. Yan. Woo! Itong makikita dito, oh. Ang ganda, oh. Flowers. Oh, daming tanim. Ganda ng view. Tapos malamig siya dito, para siyang Baguio. Yung klima niya parang Baguio. Malamig-lamig. Ang ganda ng klima. Lalakarin natin, pataas. Kuya, nagdidilig ng tanim. Si ating matching kasi ako. Mga flowers dito talagang totoo. Totoong halaman. Hindi sila mga plastic lang. Talagang halaman. Ooh. So, ang dami-daming mga turista din. Mga iba-ibang turista, mga locals, mga
foreigner. Ito yung kamay na hagdan. Yung sikat na kamay na hagdan yan. Ganda. Oh. Yan. Cafe. Oh. Sige lang po. Yan. Halika dito, anak. Picture. Okay. Or mag-video. Yan. Mag-video na lang kami kasi wala nang mag-picture. Yung kasama namin busy din mag-video. Kaya nga YouTube. Oh, ang ganda. Grabe. Grabe, umuulan na. Umuulan. Walang tigil kahit umuulan. Silong muna tayo dito. Dito yung mga souvenirs. Oh. Souvenirs ng Sirao. Ay, di ko na-realize. Pero parang ipon dito sa mga words. Pili lang ako. Pero hindi yung mga ganito. Plus 50. Eh, 35 daw. Dito po is 35. Pang sa ref siya. Ito 35 daw. Pang ref din. Ayan o. Yun yung kukuha ng mga souvenirs. Joy, gabaw ni. Souvenirs. Ma'am, tubig, ma'am. Ganda yung souvenirs. Ito yung mga flowers, oh. Mga totoong flowers. Totoong halaman. Sirao. Sirao pie. Dami ng picture. Hindi siya, oh. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Ay, kaya nga sabi ko gusto ko mag-dress eh. Hindi naman dumating siya. Grabe, umuulan na. Pero ang ganda pa din ng view. Siyempre, hindi magbabago ang view. Worth it kahit malayo. Okay guys, nandito tayo ngayon sa may Temple of Leia. Yan po. I've seen a lot of change,
been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Doon sa baba, oh. Parang Baguio lang. Baguio feels kasi malamig. Statue. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through